Highly recommended ko mga ka-wonder na bisitahin nyo sa weekend ang Pasig River Esplanade, lalo na ngayong malapit ng Kapaskuhan. Bukod kasi sa Pasig River at Chinese Binondo Bridge, ang isa sa main attraction dito ay ang hile-hilerang masasarap at murang street food. Walang entrance kaya kita nyo naman na dinadagsa ito ng mga tao. It's one way of enjoying the night in Manila without breaking the bank. Di rin kayo mamumblema sa parking dahil malawak ang parking space, lalo na sa gabi. Hindi lang mag-enjoy ang mga mommy at daddy, kundi pati na rin ang inyong mga bulilit. Just a few weeks ago ay galing na tayo dito, but this time we will focus on the street food. Kaya samahan nyo ko ngayon na libutin ang Pasig River Esplanade at alamin natin kung ano-anong mga nakakatakam na street food meron dito. With less talk but more on the visual sights and sounds, let's go! Siya ay aking sisigawan. If you know this song, please sing me. Kayo po nalagaw po. Isang tubig malaki. Ay, dalawa na po kami. Dalawa. Garlic sauce.
sana, ano? Mukhang dalawa. Ah! Jumbo sa peraso niya. Spicy yun, ma'am. Tira na lang ko to sa mga. Kanina to. Samang nachos ang burger, saka ano. Large. Kuya, may all meat kayo? Bayad na tala? Ha? Slide na yan. Isang piraso mo lang, pero meron din ako. Nasa yun ito? Ang 100 naman ang kapag. Pila ka na dito na. Hindi po, buy one take 100. Kanila po. Meron na po. Bilay na lang po. Akin na lang po. Ulit lang sa iyo. Gani na yan ang kami. He's going for the numbers. Hindi siya ito. May mga dito. Puro kaliwa lang. Ikot lang. Iikot lang.
175 plus discount. Isa lang ako nito. Isang piraso. Ang piraso mo. Bariya lang ako ng 105. Yes po! Yung sa school namin sa Thank you. Magkano po yung ganun? Magkano? 150 by 155. Pylon chop. Hi, vlog! Hello! Bakit? Hi, vlog! Ay, vlog! Ani-rate po tayo dito, master. Yes, master. Gawin na po kayo. Hi! Ani-rate po tayo, master. May dito. Ay, dito.
po. Ay, ganun na po dyan. Iba-iba naman po yan. Malaki na lang daw po pala ng tubig. Isa na lang po. Ay, ngayon sinubuyan ko siya. May 5 pesos na lang po kayo. Okay na yan. Yes, mother! Mga kulang sa mga isa po Geraldine po. Let's go! Hindi na, ganyan na. Thank you. Gumawa ka sa dito.
take one na po. Hindi kumukontak ng family address. Where? 5 minutes lang ang application process. Where? Lahat yan ay nasa Tala app. Download Tala now on Google Play Store. Sabi ni Dada, sabay lang naman. Ang tagal na yun. Hindi na. Lapit na. Take yung dalawa. Ito pare, ano mo Lord? Deliver mo pare sa Tok Clearing. Tapos pare ako na maglalagay. Tawagin mo doon. Bete. Ina mo, bakla. Kala ko may bal dyan. Okay na yan, ano yan? Ate, okay na po. Ano ba tawag dyan? Baba. Nakikita mo ba yan? Yung load po. Eto na po ma'am, palabas na po. Ilalabas na po. Hindi pare, labas mo na yan pre. Ayun po. Sige mo. Labay mo na. Tol, laki na yan tol. Dito na lang daw. Ito na po tol. Joy, si Joy, oh. Hi, Joy. Hi, Joy. Ano tol? Safe na yan tol? Okay na tol, dito tol. Tsaka 3 soft drinks tol. Ngayon na lang mo bukas na yan. Mayroon na pala. Mayroon na. Ayun po. Ito bigay ba benta mo? Ready po? Pwede tsaka. Ibigay mo na lang isa. Iba. Tingnan mo yan, dalawang tatlo kasi yan, dalawang tatlo. Tingnan mo natin lang. Yes, yan. Dalawang tatlo pangalan yan. Para makuha mo yan. Okay. Pangalan niya lahat yan. Parehas yan. Okay, ito. Go. Ayan. Yan yung tawag ko. Bumalik ka na. Bumalik na daw. Yan. Bumalik ka dan.
sa akin gagano ko pa. Ang laki. Yung mga nalagay. Mulat ka lang dito. Oo, mamulot. Paano namin pasunod? Kasi masarap talaga. Yun yung binabalikan. Gusto ba ng gano'n? Hindi nga, mas malaki yung pinakita. Oo. Malaki yun. Kaya, Ayan na, nilabasan na sila. Luning-ning di sa akin. Luning-ning di. Dapat yung inano mo, dinigil. Mga 600 calories. Pati may relasyon. Sa pagtanda kasama mo siya. Ay, tapos
po. Ito mga halili. Ayatis. Alat ng burger, eh? Ubus na yung burger? Pingi yan. Tagali ko na nalagay. Hi, Ma'am Sir. Korean street food po. Pwede kayo ng tteokbokki. Yes, Ma'am Sir. Korean street food. Yes, Ma'am Sir. Drinks po. Buy one take on 100. Hi, Ma'am Sir. Lapit lang po. Pwede kayo ng tteokbokki. Yes, Ma'am Sir. Lapit lang. Pila lang. Huwag kayo magkakalaman. Yung pila. Chocolate. Sige lang kung kaya. Isa lang medium sa inyo, sir. Isang 100 ah. Walang 100 Ay, dito. ano yan? 150 po. Sige, medyo. Ano sa inyo, sir? Yes, Ma'am Sir. Pili lang po. Chocolate straw. Lapit lang po. Huwag mo ilang magtanong. Chocolate. Dito. Hi, Ma'am Sir. Lapit lang po. Di ba? Pwede po ba, sir? Di ba po? Mama, ano pong name ng sa inyo? Baka nag-name sa inyo. No, please. Titingnan mo ba lahat? Ha? 130 po. Ano di-display tayo? May sauce po sa harapan, boss. Kunin mo na yung pork loin. Patayo ah. Ilang order? Table for what? Dalawa? 278. 100. 278. Magkulang lang. 100. Kulang lang? Dito na lang po payment. Sino pa yung mga unang ano mo? 740. Nandun po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran? Taas na pader na pinapaligiran, nakapilang mga mamahaling sasakyan, mga bantay na laging bulong ng bulong. Wala namang kasal pero marami ang nakabarong. Lumakas man ang ulan ay walang putos ng bubong. Mga plastic kutsara na hindi kilala ang totoo ng kanin, minsan puti ng gatas na nasa kahon. Kahit na hindi pasok sa lamesa ay may amon. Sarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ng tao, ngunit ba may-ari ng isang upuan? Yung pagkakatao'y pinag-aagawa, kaya naman hindi niya pinagkakawalan. Kung makikita ko lamang siya ay aking
aking sisigawan. If you know this song, please sing me. Kayo po